Linggo, mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Hello everyone! Diyos marahay na pagkahapon po. Hello Bicolandia! Welcome po digdi sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President Ma'am Ann Betito Prinsen. My name is Miss Jalay. Rainy afternoon to everyone. Samahan niyo po ako hanggang 6:30 po ngayong Friday. Thank God it's Friday. So, ingat-ingat din po sa mga papauwi po dyan galing work. At kung saan pa man po, ingat po kayo. And sa mga magsisimba dahil it's Friday. God, it's Friday every day. Thank God. Right, so samahan niyo po ako dito po sa loob ng ating programa. Syempre, our live, of course, share natin yan sa Doc Joey Betito Facebook page. Sa mga nakatutok and of course sa mga supporters ni DJB. And syempre marami tayong mga i-share sa inyo yung ating monthly mega raffle is still ongoing sa mga mag-share po ng ating live at sa mga nag-iipon ng kanilang mga coupons to have more po na mga coupons para more chances of winning. Pagpatuloy nyo lamang yan kasi November 30 na ang ating grand draw. Grand draw natin will be on November 30 sa programang Serbisyong Natural pa rin po yan. Okay, so syempre si Arian at Kuya Joel, hello. Ingat-ingat kayo dyan. Ayan, hinatid ako kanina dito. So, maulan na pagkahapon. Ingat-ingat kayo. And see you soon. Miss Arian, I hope sa Lunes, alam mo na yan. Okay, I hate to say goodbye. Anyway, yun nga po marami tayo. Mamaya natin yung mechanics para sa mga gusto humabol doon po sa monthly mega raffle po natin para marami pong mabigyan. So, isa lamang yan sa mga activities, events ng Miracle Health Corporation and of course ni Doc Joey Betito. Isa lamang po yan yung ating monthly mega raffle. We also have ating handog pamaskong handog ni Doc Joey Betito and this coming December, may isa na tayong recipient. Ayun. So, taga Legazpi siya. 2 senior citizen dyan sa barangay Victory Village. And sorry to kasi hindi na-update today kasi hello APEC, yung linya namin dyan sa Kabangan. Kasi kahapon ran out. So, kanina may nagka-problema na naman yung poste dyan sa aming linya sa Kabangan. Na-report na din po natin yan but then, fortunately, maulan kaya hindi naasikat. I'm here na live naman ulit dito sa DCGB. Okay, so yan po. I-update ko mamaya if ma-open ko dito sa phone ko yung account ng admin para syempre ma-update natin soon yung ating first ever recipient of our pamaskong handog ni Doc Joey Betito. And yun nga po, sana sa mga nakikinig na medyo maluwag-luwag po ang kanilang bulsa. Okay, so sana mapaabutan din po para syempre ibigay po natin yan sa mga nangangailangan. Yung sabi nga ni Doc kahapon sa live, kahapon yon, pipiliin is yung the poorest of the poor. Okay, so yun po, syempre, pinifilter din po natin, verify po natin kung sino talaga yung mga lahat naman deserving, but then yung hinahanap natin is yung mas nangangailangan po talaga and yung mga may karamdaman na wala po talagang pangbili. So yan, ang tutulungan po natin. Yung recipient natin dito sa barangay, sa Legazpi, kay Victory, sila talaga wala talagang anak,
yung pangkain nila is hinihingi na lang daw po sa mga nagtitinda or sa mga kapitbahay. Yung representative na nag-comment sa atin doon sa post is yung tumutulong sa kanila. So, around the houses po, yun lang yung tumutulong sa. So, senior na din, syempre, hirap na din yan sa paghanap buhay. Wala talaga. Kung hindi talaga tutulungan, walang kakainin sa pang-araw-araw. So, yun yung isang first ever recipient natin this coming December. Doon po sa pamaskong handog ni Doc Joey Batito and soon sa iba pang mga barangay or towns dito sa Albay. At mag-comment lamang kayo, okay? Kung hindi man kayo kung hindi man kayo mismong pamilya, may karamdaman yung asawa nyo or kayo mismo or yung member of the family, kung sino man po dyan, may karamdaman at kayo kapos po sa buhay, okay? Kung hindi man po, pwede kayong mag-recommend ng mga kakilala, kamag-anak, okay? Para syempre matulungan po natin sila this coming Christmas. Ang Christmas kasi, yan yung syempre season of love, season of giving, syempre caring. Kasi kapag walang love, wala yan na pag-care. Pag may care, may love yan. So yan, we care for you. And of course, Doc Joey Betito and the Miracle Health Corporation, Dorotea Resort and Spa, and yes, we love the Philippines. Okay, so yan po yung mga events this coming December. And kanina, speaking of, yung Lugaw for Lenny, ginanap dyan sa Kamalig, Sentro Kamalig, para nagbigay ng, tama ba ako, Miss Arian, mga 500 bowls of hot lugaw with egg and chicken. So, nasa 500 po yung mga nabigyan ng lugaw daan sa Kamalig. And soon, next week, bound to Ginubatan, 3rd District. So, yan, dyan magsisimula naman. Natapos na kasi yung 1st District, 2nd District, natapos din. So, kapag natapos ang 3rd District, Uwas, Ginubatan, Libon, mga dyan po part. So, kapag natapos po yan dyan, baka by December, bumalik dito sa Lega. Saan pa? Okay, so yan po yung activity. Then, isa pa sa project ng Yes, We Love the Philippines and of course ng Miracle Health Corporation, Lugaw for Lenny. Kasabay din po, we have Facebook page ng Lugaw for Lenny. Hanapin nyo lang Lugaw for Lenny. Yung mga gusto mong sumali sa ating raffle, so kasama yan sa mechanics po natin. Okay. So later on, babanggitin ko yung mechanics natin para syempre malaman nyo po. Right? So, ano pa? Ito pala yung sarado tayo doon sa office natin. Supposedly po, 6:30 ang sarado po ang opisina ta dyan sa Kabangan. Then unfortunately po, yun nga, wala tayong kuryente dyan. May sira yung sa poste. So, tomorrow, 9 o'clock in the morning up to 6:30, hopefully, maayos na ni Apec yung line po natin dyan kay Doc Joey, dyan sa Kabangan. Kasi needed po talaga, marami akong ipiprint na kontrata. Okay, so yun po. Free consultation and with a minimal fee doon sa ating quantum resonance magnetic health analyzer. Then 10 minutes makikita natin yung health status po natin. Okay, so minimal lang ang fee. At syempre, kapag free consultation na walang bayad ng pagpapakonsulta, advices galing kay Doc Joey Betito. And yung products, ayun, may promo tayo. Kaya naman yung mga nakikinig sa atin, we have our promo, and kanina yung ating client
once a year lang nag-a-avail kasi nga tinanong ko siya, bakit once a year lang? Okay, so sabi niya, yung Amazing Trio daw, kasi palagi siya nakikinig. I think nakikinig siya ngayon. So, happy listening kay Ma'am Galientes of Salvacion Daraga. Hello po, ayun. So, kilala niya na ako, no? Kahit hindi ko siya kilala, kilala niya na ako. So, hello kay Ma'am Galientes of Salvacion Daraga. Once a year lang kasi sabi niya, every August, kasi yun talaga yung kilala na buy one, take one. Any products of the Miracle Health Corporation, pag August talaga yan. Tandang-tanda na yan ng mga clients na buy one, take one talaga dyan. So, hindi daw siya nakapunta kasi kulang yung budget niya. Kaya nga ngayon, napakinggan niya na may buy one, take one. Kaya naman sumugod dyan sa opisina. So, ayun nga, nag-avail siya ng Mega 8 cups and then ng Multi 5 cups. Diniscountan natin siya ng sa Miracle si 25%. Kaya naman, good for a year na din daw yon. But then, depende kasi, tinitake na lang nila yon. Hindi na sila nagtitake ng synthetic. May subo, may ubo, may lagnat. So, yun na yung tinitake nila mag-asawa. Yung parang maintenance nila, no? But then, tinitake lang nila kapag may mga health problems na nararamdaman. Kaya once a year lang, kaya matagal-tagal din daw yan mauubos. Ayun. Kapag kasi, pang may araw-araw, madali talaga. 120 capsules lang yon. Mga 2 months lang yon kapag twice a day yung tinitake ng kung dalawa pa kayo, so syempre, 1 month lang, mauubos. Kapag wala naman masyado for prevention, konti lang yung iti-take, so syempre, more likely matagal talaga mauubos yung capsule. Okay, so yun po yung ating promo, buy one take one pa rin till November 30. So, November 30, Tuesday yan, next week. So, hanggang Tuesday pa yung ating buy one take one. I don't know if i-extend pa yan ni Doc Joe. Mahilig kasi si Doc Joey mag-extend. Okay, kaya sinabi na natin to November 30. I don't know if mag-extend yan. Kaya naman kapag merong promo, mag-avail kayo. Marami naman nag-avail ang ating Amazing Trio po, mga promo natin. But then yung iba, hindi daw nila napakinggan. So, hindi daw sila pumunta. So, hindi nila alam. Then, tayo